Ayan mga bakal, mayroon naman tayong pasyente Honda Click. Ayan ang may kitong may sakit ng kitong, malala na ang kitong nito. Ayan ang sakit ng kitong. Ihilotin natin yan. Pakahilot, imamassage. Pagka-massage, ihilotin. Yan, bulok na. Pero ito medyo okay pa. Lalagyan na lang natin yan ng grease powder para tumibay. Ito lang talaga, oh, bulok. Putol na. May sakit na ng kitong. Yan, sir. Shout out sa iyo, sir. Galing pang Tiwi, Albay. Ito na yung motor mo. Lumabas na ang tunay na kulay. Tunay na sakit. Ayan na, sir. Ayan na yung sakit. Okay pa yung makina nito eh. Sabi daw, yung maandar pa naman. Ito, lumapit na dito. Kaya yalayo. Kayang-kaya pa yan. Basic pa yan, basic. Yan, update si Bossing, taga Tiwi, Albay. Ayan na yung chassis mo. Abangan ang susunod na kabanata.